Kaunting kalaman tayo nandito ngayon sa pagkainan at makikita natin ang halo-halo. Sa mga hindi nakakalam, ang halo-halo ay sagol-sagol ito ng iba't ibang klase ng mga mumho at saka cheese at saka tinatawag nating ube. At meron ditong ice na kinudkod. Ngayon, titikman natin ang halo-halo na ito na may kasamang gulay. Makikita natin ang binigay sa atin itong tinatawag nating kangkong. Sa unang pagkakataon, malalasahan natin kung gaano kasarap ang pagkain ng ube with kangkong. Ito po ay vegetarian session. Meron din po tayong lalagay dito sa toppings na kamote na nagkaging. Makikita po natin, for the very first time sa history, wala pa pong restaurant ang nagbuo ng ganitong halo-halo na may gulay. Kaya sa lahat po ng mga nakatanaw ngayon, sagol-sagulin lang po natin. Makikita natin na ang halo-halo ay may sagol ng tangkong. Yummy. Nakita na ba naman si Lord? Jesus Christ. Napakasarap! At ramdam na ramdam ko ang tangkong. Napakalami. Ang lamig ng kangkong. Kaya pila po din ano. At dahil kasama ko ngayon si Tep Tep, siya rin ay magkakaroon ng pagkakataon na isusubok sa kanya ang ganga. Sige na, one time lang. Nakikita natin ngayon, hindi po ito luod sapagkat ito po ay first time vegetarian halo-halo. Tingnan natin kung gaano kasarap. Tingnan natin kung gaano kalaki ang Susubuan natin at si Tep Tep. Tingnan natin kung gaano kasarap ang kanyang malalasahan. Huwag ka nang maulaw. Hindi ito masasangit sa iyong breeze. Dahil napakalaki ng iyong bibig. Galawan na natin, Tep Tep. Ay, kaubo. Malalaman po natin na napakalami po sapagkat ipapakain din po natin kay Karen. Huwag na huwag. Makikita po natin ngayon na si Karel Cat Lopez ay isang babae na walang kaartihan sa katawan. Mula noon hanggang ngayon, kami po ay magpinsan. Kaya ngayon, ipapatikim natin sa kanya ang kangkong halo-halo with ube. Nagawa na po doon ako eh. Tingnan natin mabuti kung gaano siya kababait. Masunurin. Napaka-masinuring klase ng ha. Napakalaki. Wow! Kailangan mo yang tulin. Tulin? Makikita natin na sarap po ang kanyang. At syempre hindi po pwede na ang nagunit ng ating ang nagunit sa atin ay hindi pwede na hindi makakain. Kaya ipapatikim din po natin kay Yaya Ozawa. For the first time, makikita po natin na si Yaya Ozawa ang kakain at susubuan ni Karel. Tingnan po natin kung hindi ba siya didigwa. Luyak daw. Makikita mo natin. Makikita mo natin ngayon ang paglubwak. Walang arte sa katawan ang lahat ng ating makikita po natin. Anong masasabi mo, Yaya Ozawa, sa sobrang sarap? Walang aw sa pao. Masarap. Masarap kasi ang nagunit. Yaya Ozawa, pagkakataon mo na naingitan si Justin Bieber. Dahil po syempre hindi pwede na hindi makain Justin Bieber mula sa Blackpink, isusubo po ni Yaya Ozawa kay Justin Bieber. Tingnan natin kung paano kasarap. Isubo mo na, ibuka ang iyong bibig at suyo. Shoot mo, i-shoot. Sagulan mo yan ng carrots. Ito po ay halo-halo with carrots. Ayan. I-shoot mo, i-shoot mo na ang ball. Thank you so much. Ayan po, kakain na si Justin Bieber. Ow!